Hi guys! Okay, as I promised no, sabi ko tuturuan ko kayo kung paano mag-shoot ng low light photography. So, from this video, ituturo ko yung settings, basic setups ng camera, and paano kumuha ng maganda, especially kapag low light. So, first thing we need to do is, kailangan yung i-set up yung camera equipment natin. So, ano ba kailangan natin? So, any kinds of cameras no, aside from DSLR is syempre kailangan natin yung lens, no? Isa kasi yung lens na nagbibigay ng magandang output sa picture natin, especially prime lens. So sa shoot namin na ito, so pakita natin yung shoot natin. So sa shoot natin na to, yung shoot namin na to, no, ginamit ko dito ang lens is yung the 50mm Canon lens, no, na aperture niya is 1.8. Ang tip ko kapag nag-shoot ng low light photography, no, or nag-shoot ka ng ganitong klase ng shoots, no, or photo shoots ninyo, the best thing dito is find a space or place na merong neon lights. Kasi kapag nag-shoot ka ng ganitong klase or concept, no, mas maganda yung umaangat yung mga colors ng neon lights, especially dun sa videos or sa photos natin at nakikita natin sa screen natin. So, ang ginawa ko dito, pinaputok ko yung mga kulay na neons, no. Maraming gantong lugar sa Ayala, BGC, no. Diyan sila nagtutumpukan. Yan lang yung mga basic na kailangan tandaan, no. So, camera equipments, framing, alam niyo naman na yun, no. Yung framing natin, yung composition ng photos, isa din yung sa nagdadala, no. So, yun. Skip tayo dun sa editing tayo. So, sa editing dito, ito yung gamit kong software, no, Lightroom. So, sa basic na imports ng pag-import ng photo is punta ka dito sa library, punta ka sa import, click mo import, tapos dyan makiklik kung saan mo gustong or saan yung file mo matatagpuan. So basically na-import nyo na kasi mga photos dito. So tapos yung ma-import, no, punta kayo sa develop, tapos select kayo ng photos na gusto nyong edit, no. Ito yung shoot na first shot namin, no, doon sa Ayala. So, depende sa inyo, no, kung ano yung gusto nyo mapalabas na kulay. So, basically, ito lang yung ituturo kong technique kapag nag-edit ng mga low light photography. So, yun, basic framing nga, no, kailangan pasok pa rin siya sa rule of thirds. Especially yung model natin, and pasok siya sa rule of thirds natin. Tapos, especially pag portrait din, ang pinaka binibigyan talaga natin ng details dyan is yung mata, especially pag portraits, no. So yun, edit na tayo. So sa editing, depende, kanya-kanyang mood tayo, no. So maybe ang gusto kong palabasin dito is aangat yung pinkish na kulay, no. Depende, kapakapain nyo pa din. Yan. Sa highlights, no? Yung highlights yung mag-dictate kung gaano kaliwanag or yung light na attach dun sa model mo. Shadows. Ito yung shadows. So, speak itself naman, no, yung shadow siya yung nagbibigay ng lights dun sa mga dark spots. Sa whites, ito yung kinang din sa yung brightness din, pero iba siya, no. Sa highlights, no, yun yung bato ng light source mo papunta dun sa subject mo. Tapos yung whites naman yung mula doon sa outlight source, no, papunta dun sa sa ito naman yung effect naman ng outlight source mo papunta sa subject mo. Yung blocks, no.
So, it speak itself naman na din. Yan. So, vibrance natin. Medyo angat natin na konti. Tapos, saturation angat na baba ng konti. Para always observe yung skin tone, no? So, yan. Ito yung sa curves. Ito yung magbibigay ng shadows sa atin, no? Siya yung magbibigay ng common na shadows or parang magkakaroon siya ng faded na cinematic style. Saturation, bawas natin pula ng konti. Tapos yellow. Papansin nyo dito siya nagbibigay ng kulay, no? So, yun nga, yung lights yung papalabas ng ating mga kulay. Tapos, sa split toning tayo. Sa highlights natin, ang gusto natin lumabas na kulay is yung medyo magenta tayo. Tapos sa shadows natin, medyo lagyan natin ng pagkakas. Parang siya yung magbabalance sa kulay natin. Tapos, ayan, punta tayo sa details, no? So, syempre, madami na tayong in-adjust yan. So, magkakaroon na ng mga noises yan. So, yan. Lagyan natin ng konting sharpening. Tapos, noise reduction para medyo mag-smoothen yung texture ng subject. Tapos, punta tayo sa grain. Lagyan natin ng konting grain para magmukhang cinematic pa talaga. Nice. Siya yung magbibigay ng texture, no? Doon sa image natin. So, voila! Tapos, dito tayo. Ito yung pinaka-gusto ko din sa lahat ng picture, ano? Since, ano siya, medyo yung bumaba tong ilaw sa observe mo. Pwede nyo siya mapunta dyan, maging light, or walang siyang kulay. Or, mapunta nyo siya as ganyan. So, syempre, mas gusto ko yung pang kulay. Medyo green yung kulay. Tapos, punta siya shadows. Basa mo. Para hindi siya magka-minimize dito sa buhok. Tapos yung whites, baba mo din ng konti para umaangat na yung model mo. Yun, sa blacks. Prefer ko yung dark natin na konti. Tapos clear na ang konti. Siguro 15. 19. So vibrant sa atin ng konti. Ayan. Nice. Tapos, galawin nyo din to. So, basically, ang mga lang na kulay dyan is green, blue, yellow. So, yan ang gagawin natin. Ay, gusto natin palabas yung ganyan kulay. Diba? Nagmukha siyang aesthetic. Ganyan. So, yun ulit, no? Sharpening. Pa rin. Noise reduction. Kasama last day. Sharpening, no? Pansin nga, nag-smooth yung photo natin. Tapos,
Tapos, lagyan niya na ulit ng konting turban sa photo. Para magkaroon siya ng kulay or ng texture ulit yung photo. So, yun lang. Basta, yun lang yung tip, no? Kapag shoot nag-shoot ka na night photography, na always observe na yung lights, no? Yung mga neon lights, no? Maging creative yung mata natin, yung utak natin, paano natin mapapaganda yung photo natin. Tapos, always keep in mind yung mga composition. Minsan ang tanong kasi natin, paano kapag hindi natin nasunod yung rule of thirds? Paano kapag it's okay lang naman, no? Na hindi naman always on the time or necessary na kailangan mong masunod yung mga basic photography na compositions and framing, no? Minsan nga kapag hindi mo pa nasunod yung mga framing na yun or yung mga compositions na yun, mas maganda pa yung naging output ng photo mo, no? So, nasa sayo pa rin yun, nasa creativity pa din. Further uploads, no, ituturo ko kung paano naman yung pinost ko na photo dun sa page ko. Tapos yung page ko, makita nyo yung album na yun, yung album na photo na to, dun sa page ko. Ipopost ko yun sa description. Nasa description yung photo, album nung shoot namin na yun. So yun lang, no? Abang lang kayo sa mga susunod ko pang upload. Siyempre, nag-i-start pa lang ulit ako gumawa ng ganitong klase ng video. So, pasensyahan nyo na kung medyo utal-utal ako ngayon, no? Kasi ngayon lang ulit ako humarap sa camera, tapos ganito pa, nagtuturo pa ako. Kasi hindi naman ako sanay ng ganito. Most ng ginagawa ko talaga is filming. May mga kinukuhan tayong mga videos, ganyan. Like weddings, debut, ganyan. So, yeah. Thank you guys. Peace.